guys! Welcome back to my channel. It's me again, Powell D. Nandito tayo ngayon sa may Wilson's Tree Bank sa may Sagain, City of San Fernando, Pampanga. Tayo po ay mag-pick ng mulberry. And first time dito lang sa may San Fernando. So tara guys, samahan nyo ako. Yan. Dito guys, no entrance fee, no reservations fee. Papasok lang kayo. Magbayad lang kayo ng 50 pesos per cup. Yan, kahit ilang cup yung gusto nyo. Basta as long na meron pang bunga yung mulberry na talagang yung kulay parang violet na kulay black. Yun yung masarap at saka matamis. Tara guys, samahan nyo ko.
Alam nyo guys, mas maganda yung mulberry kasi mataas daw yung antioxidant. Yan, sa mga diabetes, yung maganda. Tsaka pa mag-pick kayo guys, automatic. Yung daliri ninyo magiging kulay, may kulay. Ayan, may kulay siya. Sarap. Hi guys, nandito ako ngayon sa may fig tree. So talagang titikman ko to, hindi ko pala lagpasan yung araw na to, hindi ko matikman yung fig tree. Kasi parang bayabas siya na parang basta first time. Fresh to, bagong pitas. Wala nang ugas-ugas to. So bali ito siya. Yan, tanggalin ko lang kasi parang may mga alik-alikabok. Pero sabi ng caretaker dito, pwede daw kainin pati balat. So ngayon hindi ko muna siya kainin yung balat kasi parang ang daming yung makate. Tumubuksan natin kung ano yung kulay niya. Ayan, parang bayabas nga siya guys. Ayan o. So first time ko makatikim nito ng fig tree. Okay yung lasa. Parang pag kinagat mo siya, parang may bilog. Hindi ko ma-explain, pero masarap. Kaya sarap guys. Fig tree. Yun guys, ang daming klaseng fig tree. Katulad nito. Origin is from Japan, so medium size lang siya. Merong Japan na fig tree. Pero sa akin guys, wala pa kasing buka yung iba kasi hindi pa season ng fig tree. Pero meron iba. Yun ang pinakita ko kanina, yan may mga bunga maliit. Tapos meron namang fig tree na galing Spain. Yan. Yung kulay, parang makopa yung kulay niya. Wala, antayin nyo na lang. Antayin nyo na lang po. Ganyan. Isa lang po. Ay, wala na po. Mura na po yan, ma'am. Pag dinala po namin sa Wall Street yan. Buti So, na ngayon, ma'am. ito guys, may bunga na isa na fig. Fig tree ito, malambot. Hindi ko alam kung matamis na to. Yan, malambot siya guys.